unan po. Kasya ba yan? Pro. Apo. So wala kang idea pag tubeless. Oo. Kasya ba yan, sir? Yan ang mga original tire, CST. Hindi na yung mababalik. Mapapalit. Mababalik. Pero welcome to China. Pag tinanggal, mawawala yung ticket. Galing ako doon sa Karangalan. Ay, sa may bandang junction na ako sa may SME Ortigas. Ortigas Extension Banda. Ortigas Extension. Yung Parangalan papunta na Marcos yata Highway yun ako Oo. dumaan eh. Sa kabila yun eh, yung may daan pa Cubao. Oo, doon. Kainta, Greenwood. Doon. Lagi ako nandyan sa Kainta. Malayo. Pwede rin pala talagang sa bahay mismo magagawa. Home service kami, oh. Kasi ito nga iniiwasan natin yung pumunta pa sa shop namin, may Manila. So pag pinunta ko pa ng Manila, mag-grab ka pa. Tapos babalik ka na naman kung saan kakaling, hassle. Kaya tulad lang kami na lang pupunta. Tulad yan, no? Tatayo lang tayo rito. Tatayo lang tayo, Buti nga eh. sabihin mo, pag dito tayo, sabihin mo ano ha. Oo, nag-aayos lang kuya. Lapit na eh. Bok, ayusin lang. Oo. Tanggalin ko lang ito, Bok. Butas. Saan kaya yung butas niya? Wala. Wala? Wala. Wala siyang butas? Hindi. Wala siya nakapako. Kanina, papasok ka rito. Nalupa ka, no? Nalupa ka. Medyo. Malalim. Malalim na lupakan mo. Malalim yung lupak mo kanina. Sira na agad yun? Yung gilid, may butas. Oo. Hindi, pabulkanize mo. Pwede naman. Pero ano na kasi, tubeless na. Tubeless mo to eh. So ganito mangyayari. Ganito mangyayari ah. So i-maintain mo lagi yung yung pressure. Kung sakasakali mga 3 days to 4 days hindi mo nagamit, kailangan bomba mo. Huwag kang aalis ng malambot. Hindi siya pwede yung may stock. Kasi yung tubeless sumisingaw yan. Ito, tignan mo yung logo. So nagagasgas yung interior, tumatama dito sa may gilid ng gulong. Then kapag nalubak ka, bang! So ito. Kasi binobomba namin kanina, ayaw. Yan. So tingnan mo yung loob. Labas yung ply. Oo. Yan yung nylon. Yan yung kumiskis dito. So ayan yun. So hanginan natin. Pag inanginan natin siya, ito. Ayun. Sa gilid. Laki. Laki. At hindi isa. Running flat. Running flat po to hanggang saan? Hanggang dito. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam na butas na siya. Simula saan? Hindi mo alam? Hindi ko alam eh. Baka kagabi pa eh. Ang dami. Napunit yung buong inner to. Napunit yung buong inner. So ayan, running flat yan. Ayun. So, ayan po nga ba oh. Ayan oh. Ayan. So walang nakatama sa'yo. Ang naging problema ganito. Habang tumatakbo yung gulong, umiinit yung gilid ng gulong.
Kasi hindi nyo na-maintain yung pressure. Oo. Bali nagkikis-kisan etong gilid tsaka yung ibabaw ng gulong. Tignan mo, labas na yun eh. So hindi na natin to kailangan. Ito magiging extra spare mo na lang. Lagay mo na lang. Pero pwede i-tubeless ito? Pwede pa. Ah. Lagay mo na sa 4 kung sakasakali. So yan. Ito yung valve ng M365. Ayan. Hindi tayo gumagamit ng improvised tol. Take silan. Lahati lang. Sige Bok, tapos na ako Bok. Malapit na matapos. Parking ko na lang Bok. Parking mo na lang muna sir. Oo, sige, itikita mo na ako, babayaran ko na. Tapos na ako. Ako na. Saan ba magbuka yung ticket mo? Walang ticket yan. Wala na? Okay. Kapit ko lang ito, Bok. Bayaran ko na lang. Hindi na yung sisingaw ko yan. Wala lang, first time, hindi ko alam. Yun yung binayaran mo dun. Yung talent fee kung paano niya. Tataranta ako sa batang. Tandaan mo lang lagi, kung sakaling maano to, ma-i-stock, dapat mga 3 days, 3 to 4 days hahangin na mo. Kasi pag di mo to inanginan, parang gulong ng kotse, lumalambot, pusa. Pero kung everyday use naman to, wala kang magiging problema. Kung everyday use, wala kang magiging problema.
Hindi ko gagawin. Okay na, testing mo muna. So, ayun. Pwede nang gamitin after o ano, Ayun na. mapatanggalin. Ngayon na, testingin mo na siya. 40 to 45 PSI, laging safe, ha? Okay. Testing mo muna. Salamat. Thank you. Ingat ka. Tandaan mo lagi 3 to 4 days, hindi siya nagamit na tenga, hanginan mo. Kailangan tumigas. So wag mo siyang gagamitin na malambot. Lagi mong tatandaan yun. Kasi pag check ang tubeless, ma-maintenance yan. I-check mo lagi kung matigas siya o hindi. Pangalawa, after 5 to 6 months magkikita tayo. Kasi maglilinis naman tayo. Sige. Yun ang mangyayari, ha? Yun lang. Tapos kung nai-stock pa to, matagal hindi. Medyo, pero gagamitin ko kasi yung hindi. Gamitin mo, hindi siya pwede ma-stock, ha? Tandaan mo lagi yan. So ganito, ito yung gulong, may tumamang pa ako. Ang gagawin mo ganito, hangin, titigas yung gulong, atake mo, ikot mo ganun. Kasi yung sealant, gagalaw sa loob. Then sarado na yung butas. Okay? Sige. Bye bye. Thank you. Sige, ingat po.